Sa bidyong ito, ipapasilip ko sa inyo ang pinakamatandang simbahan dito sa may plaza ng Lubao, Pampanga, ang San Augustin Parish Church. Tinayo noong 1572 ay, yes idol, tama ka nang narinig, napakatandang simbahan na ito. Ayan, sa ngayon po ay nire-renovate po siya. Ayan po yung paligid po ng San Augustin Parish Church dito sa may plaza, Lubao, Pampanga. At tabi po na sa Smon, mamaya ipapasilip na papalipat tayo nandun. Papakita ko yung view dito sa may taas ng San Augustin Parish Church. And idol, ang gamit mo palang drone is L600 Pro Max. Ayan po yung kuha niya sa taas. Ayan, kung napapansin nyo, idol, dito po sa may paligid niya, mamaya-maya is may mga palista, yun po yung bayan na sa Smon, Pampanga, kung saan maraming palistahan, dito, magsaan ng nasta. Ayan po yung mga palistahan dito sa may tabi na San Augustin Parish Church. Ayan po yung view ng simbahan. Dito po yung pinakasentro ng plaza, Lubao, Pampanga, kung saan na marami nagsisimba, idol. Ayan po yung pinamata sa view ng taas, kung saan makikita niyo yung maraming palistahan. Ayan po yung palistahan, idol. Tara, let's go! Hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, idol, baka naman malaking tulong po yun sa ating channel at saka wala pong bayad yun. Maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Sana'y nagustuhan nyo ang ating content at marami pa tayong gagawing content na ipapakita ko sa inyo. God bless.